Hi guys! Welcome back to DK's Kitchen Adventures. Medyo matagal din po tayong hindi nakagawa ng panibagong recipe. So for today, meron po akong inihain sa inyo. Gagawa po ako ng chicken cordon bleu na recipe. So, at first, eto na ano ko na siya, na fillet ko na yung chicken kanina. Papakita ko na lang po sa inyo yung procedure kung paano natin siya palalasahin. So, eto po ang aking sangkalan at may cling wrap na rin po dito. And of course, eto na po yung chicken na na-fillet ko kanina. Babalutin ko po lamang siya. There you go. So, after natin siyang mabalot ng ating cling wrap, we will get our mallet. At para po pukpukin siya kasi mamaya papakita ko po sa inyo kung paano ko po siya ibinababad or tinitimplahan para mas lalo pa pong maging malasa. Okay? So, atin pong baliktarin. Okay guys, pwede na po yan. So, sa isang malinis po na container, we're going to put na po ang ating fillet, chicken fillet, para timplahan na po natin ng additional na pampalasa. Bago po natin siya gawing cordon bleu. So, ayan. Okay, there you go guys. Itabi po muna natin ito. Yan, para makita nyo kung paano po natin titimplahan ang ating chicken fillet. So here, we need at least, depende po sa dami ng chicken na. Ito, ilalagay ko lang po 1/4 cup ng milk. Kapag available po ang fresh milk, yun po ginagamit ko. Kapag hindi naman po, ang ginagamit ko po ay evap. So, ayan po. Pour on the 1/4 cup of milk, and then 1/8 teaspoon of black pepper. Haluin lang po natin. At salt. So, hindi pa po natin to gagawin chicken cordon bleu ngayon. Kasi po, ito ay aking ibababad muna for overnight po. Para mas malasa po siya. Ganito rin pong ginagawa ko kapag magluluto po ako ng chicken fillet. So, ayan, mix lang po natin. Ayan, ang sarap nito. Para manood po yung lasa. At least overnight. Or kung gusto niyo naman pong lutuin na po kagad, pwede naman at least 15 to 30 minutes. Basta maibabad nyo lang po sa milk. Iba pa rin po yung lasa niya. Or kung no choice na po talaga, then proceed na lang po. Okay, there you go. Ayan na po siya. Kuha lang po ako ng takip. There you are. I-store ko lang po siya sa ref for overnight, and then tomorrow morning po, ipagpapatuloy ko na po yung paggawa ng chicken cordon bleu. Okay, stay tuned guys. So, good morning guys. There you go. Natapos ko na rin pong maibabad or marinate yung ating chicken fillet sa milk. So, eto na po yung itsura niya. So, ngayon, gagawin na po natin siyang chicken cordon bleu. So, kailangan natin lagyan ng ham. Siyempre, yun yung isa sa pangunahing ingredients. Yan po, ham. And, ang ating cheese. At saka po natin siya i-roll. So, I think dadagdagan ko pa po yung cheese sa portion na to. Wait lang po
There you go guys. I'm using here a cheddar cheese, yung palaman sa tinapay. Mas gusto po kasi ng mga kids ko yun. Ginagamit ko din po yun pag gagawa po ako ng egg roll. Minsan i-feature din po natin yun dito. And then, after that, i-roll na po natin ang ating chicken fillet. So, ayan na guys. Na-roll na po natin. Kakailangan natin ng toothpick dito para pantulong. So, wala akong toothpick na i-prepare. Ito na lang pong barbecue stick. Meron po kasi kaming barbecue stick. Yan, pinutol ko na lang po. So, yun na nga po. Na-roll na po natin. And, habang hindi pa po naman natin siya lulutuin, ilagay po muna natin sa ating aluminum foil habang ipe-prepare natin yung mga kakailanganin, yung egg, yung harina, at ang breadcrumbs. Ayan. Ilagay po muna natin siya sa ref for 30 minutes. Para mas lalo lang ma-feel yung isa't isa. Okay. There you go. So, be right back guys. There you go guys, handa na po yung ating pang-coat sa ating cordon bleu. Ito po yung egg. We have here flour. And of course, ang ating breadcrumbs. So let's try it na. Nakaka 30 minutes na rin naman po siya sa ref.